Kamusta po? And now we're back. And po, your Kuya Nikki and Ate Grana. And of course, our master driver, RCIC. Kuya Mikmik is here. Hello, hello. Ayan, bawal po siyang tumingin. Ayan guys, malapit na kami dito sa school na pupuntahan namin. Ipapakita lang namin kung ano yung environment po na. Ayan. So actually, malapit na tayo sa border sa US. Kung sino makakahula, which is Michigan, bro? I think Michigan Yeah. dito eh. Kung ano po yung pinakamalapit na border, which is located in Michigan, dun po kami right now. Yan. Wala pa pong snow dito sa Ontario. Swerte po kami. Sa other provinces, nag-snow na po. So sabi nila, worse daw yung weather sa Ontario. Ito po ang katotohanan. Mas maano po yung weather dito. Late nag-snow. Ayan po. Ay, may ano po tayo. May clue po tayo kung nasaan tayo ngayon, no? Malaking clue. Ayan, ayan po. Pag nanonood kayo, makikita nyo po to. Ayan po, laki oh. Ayan. Saan pa ba ang punta? Sa school. Pag Saan nakita mo po? yung sign na yun, Kuya Nikki. Yes. Oh, may airport road din pala sa dito, bro. So, actually, time check po. Ito po, it's 12:58 po. Yung ETA po namin is 1:05. Oh. So, in less than 3 kilometers, we are here at Sarnia, Ontario. Ayan po, andito po kami. Hindi lang po kami nagpapadala ng mga students dito. Talagang binivisit po namin ng mga schools. Kaya Kuya Nikki, na makikita na pinapadalhan yung namin. border pa US. Ayan po yun, ferries to USA. Ayan po, yan po yung border papuntang ano po. I think dito kami nag-landing nung nag-PR po kami. Yun. Dito kami nag-U-turn. So, stay tuned guys, we're almost there. Ipapakita namin yung school. Ano namin. Ayan. Hi Leia Likop. Shoutout sa iyo. Hi po. Ayun. So, I know it's already late. Mayong kadlawon sa tanan mga Bisaya dera. Kadlawon naman sa Pilipinas. And anywhere, yan, may nakikitang sea, bro, tapos may ano. Yun yung ibig sabihin na may ano ka, may school or university or college. Yan. Ayan po. Mag-exit na ba tayo dito? Yan. Hello Mark. Shout out sa mga Lambton student na nandito sa Sarnia. Nandito na po yung mga Kuyas. We'll see you later. Din pala. Yun. Bibisitahin din natin yung mga students natin dito sa Sarnia. Phone in question agad. Oo. Huwag muna po tumawag. Saglit lang po kasi nagla-live po ako. I'll talk to you later after the live. Yes, thank you Leia. Hi din kay Mark Pa-Herlan o Pa-Jerlan. Ayun. Ito po yung Sarnia. Wow. Wow, daming binubong bahay. This is my second time here. Pero ito yung first time ko na talagang pupuntahan yung school. Kasi last time pumunta kami dito. I think this is the very first time na may magla-live. Yeah. I think this is the first time na magla-live na taga dito sa Canada to show you. Yeah, we'll show you the Lambton College in Sarnia. Dati nakikita nyo lang sa website, sa picture. Ngayon Yes. nakikita nyo na. Yes. Ito po.
So sabi nila, ay, liblib na lugar po yan, ganyan. Wala po, may Walmart, may mga mall. Hindi naman po siya, para din siyang London, Ontario eh. Ay, kamali yata ako. Mukhang diretso tayo. Tayo mo lang silang mag-go. Ayan po. Pakita ko lang po yung Ayan, Kuya Mikpik, say hi to everyone. Hello, habang nakastop. Kamusta po? Nandito na po tayo. Social po ako, yung driver ko, RCIC. Bigyan mo na sa akin. Ay, thank you. Thank you po. Ayan po. Kamali. Wait po, driver dito. Don't worry po, sabi mo niya Bernadette, marami po tayong connection po dito sa Filipino community din sa Sarnia. Ako yan, Nikki. Bakit sa pinili nito? Kasi mura talaga yung tuition fee nila for Sarnia sa Lambton. Ayan. Dito na yata tayo sa kaliwa, Kuya Nikki. Ayun. Arriving at Lambton College on the left. Tayo natin dito sa kabilang butas. Yan. Ito po yung school. Ayan na. Kita na natin. Ayan po. Ang laki ng entrance, mga kababayan. Ayun o. Isa po din building po din to ng Lambton College, but yung main building po nila is this one. Ayan po. Meron pong construction na nagaganap. So kasi pag gantong before winter yung mga maintenance ginagawa nila. Yes. So ayun po yung Lambton College in Sarnia. We're gonna do our construction na nagaganap po dito. Ito po, si Poging Construction Worker. Yun. Wow. Sana all. Ganun ka. Sa atin, artista rin. Dito, construction worker lang. Tayo, dito yung artista. Ayan po, this is the Lambton College. Ito po yung hinihintay po ng lahat. Yes po, accessible po siya. May mga bus po siya dito. Don't worry about. Ito ang main campus. Yes, ito yung main campus. Ito ang kanilang headquarters. Yes. Ito po yung partner namin ng Sun-Cor. Yan, ikutan natin. Kailangan ng kotse dito, Kuya Nikki, kasi laki masyado. Hindi. So nakikita niyo po, sabi nagtatanong, accessible po ba siya? Ayan po, nakikita niyo po sa harap mismo ng campus, meron po tayong bus dumadaan. Yes. Ayan po. So yun, nasagot agad yung tanong. Ayun. Yan, ikutan natin. Yan, so papasok tayo mamaya-maya. Yan. Pinapasadahan lang po natin ngayon para makita ninyo. Yung bus kasi sa likod ko, tutok eh. Yan. Doon tayo pa-park, Kuya Nikki, dyan. Siguro dyan na lang siguro hanap na parking dyan. Ayun. Yan. So guys, mamaya magla-live kami ulit. Right now we're just gonna post the live muna kasi we need to register and log in muna sa school. Following COVID protocols. Yes. So once again, I'll see you guys later. Mag-ano muna kami. Mag-login muna kami ni Kuya Mikmik sa school. Kasi mga appointment namin is 1:30, 1:05 pa lang naman eh. Sakto. Ayun, sakto. We're just on time. Kasi mali pa yung parking na napuntahan natin. Baka pwede doon na lang sa kabila or ano ba? Mukhang doon tayo kay Pogi, papark. Doon sa Pogi. Okay. Yan, astig ko yung driver ko pa. Macho pa. Thank you. Oo, guwapo pa. Ayun. Nagmana lang sa akin. Lamang lang ng isang paligo yun. Di ko yung Isang shampoo. Ito tayo ulit. Binalikan natin yung Kuya Nikki. Yan, if gusto nang i-flex na yung school ulit. So yan po, yung school. Yan. Yan. So dito po may dumadaan na bus. Ibababa po kayo mismo sa school. Yung bus kanina, ang label niya downtown. So dadalhin yung bus yung downtown. Yan. May mga locals. Gulat na gulat sila. Nandito tayo. So
Sun-Cor po, we can help you waive the IELTS at saka application fee sa Lambton College. Yan. Makikita natin ulit si Pogi. Pogi. Ayan po. Nandiyan kaya siya ulit. So dito pala tayo dapat nag-park. Yeah. So yun, anong tawag yan? Manipat. Honeypot. Ayun yata yung team nila. Oh, okay. Okay. Ito na si Pogi. Ayan po. Sinong gusto makakita ng Pogi na gusto? Pogi, ayan. Ayan po. Thank you. Ay, suplado naman ang kumaway tayo. Grabe. Ayan po. Ang mga... Okay, so I guess ito ang parking entrance. Yes. Dito bro, kung saan na pwede i-charge yung ano? Yung Tesla natin. Tesla. Hindi pala Tesla. Tesla. Isla. Wow, ang ganda ng view guys. Yeah. Lambton College. Ayun. Doon tayo malapit na yung lalakarin namin. Yes. Yan. Malapit. Nova Chemicals Health and Research Center. Wow. So may mga partner, ano sila? Partner companies na nandito na rin mismo sa ano. Sige po. Medyo malayo-layo lakarin pa yun bro. Ito, dito tayo park para ano. Para kita na tayo. Ayan po. Ayan. Sa mismong harap po kami ng school. Nag-park. Gilid pala to kasi may entrance doon sa kabila. Okay. So guys, thank you very much Kuya Mick. Okay, we'll see you later. Sige po. After talking to our Yeah, supervisor. registered mo lang kami. Okay, bye-bye everyone.